Okay. Okay. Ngayon naman ay habang inaantay kong maluto yung aking chicken drumettes, magpiprepare na ako ng aking guacamole. Ito na, ito na, tatlong large avocados. Yan, oh. Yan, magpa-partner yan. Yan. Okay? So, ilalagay ko na rito sa aking bowl. Ang ganda, oh. Ang ganda ng avocado. Lahat ito ay gagamitin ko para sa aking guacamole. Yan. Ito, nakayod ko na lahat. Hindi ko alam kung yun ang tamang salita. Nakayod na, ilagay ko na lahat yung avocado rito. Yan. Ready ko na siyang, kailangan i-mash ko na siya. Ganito. Yan. Yan. Tapos, nag-slice naman ako ng purple na onion. Ito yun, oh, ganito kalaki. Yan. Ilalagay ko sa aking, halo ko lang dito sa aking avocado. Ito naman ay isang regular size ng kamatis. Tinanggal ko yung seeds para hindi maging watery or matubig yung aking guacamole. Yan. I-slicing ko itong kamatis ng maliliit din. Yan. So, basta slicing nyo lang. Yung pinong-pino or maliliit fine slice na sabi nila. Ayan. Ito naman ay cilantro. Yan. Hihiwain ko rin siya ng pinong-pino. Yan. Hindi ako master sa pagluluto, but I'm trying my best. Alam nyo na, para maiwasan yung bili ng bili sa labas. At least, nakakatipid pag magluluto sa bahay. At mas healthy pa. Yan, basta pinong-pino lang. At nailagay ko na rin yung tomato rito sa avocados. Lagyan natin. Okay. Tapos ito si lime. Kukunin ko yung kunting niya, kukuskusingin ko yung kunting balat. Dagdag pampalasa din. Ay kunti lang. Kasi pag nag-blend yan, masarap. Kunti lang.
Tapos, lalagyan ko ng konting black pepper. Depende sa inyong panlasa. Dahil yung gagawin ko itong isasawsaw ko rito yung aking chicken, fried chicken or baked chicken. So, kunti lang yung ilalagay kong salt. Depende sa gusto nyong alat or timpla. Kasi may kanya-kanya naman tayong timpla eh. Yan. So, ito na. Yung ating homemade guacamole. Kailangan haluin mabuti. Ayan. Muna dyan yan. Sayang din yun, oh. Ayan. Okay. Na. Kita nyo ba guys? So, nag-mix na yung avocado, cilantro, tomato, at ano pa ba yung isa? Purple na onions or yung mga ibang tawag nila red onions. Yan.